Hello guys! Ngayon ay gagawa ko ng kakaning sapin-sapin. Umpisahan na natin. 3 cups of glutinous flour. One cup of sugar. Mix lang natin ng sandali. And then, ilagay natin ang 2 cups of coconut cream. And 1 can of condensed milk. Haluin lang natin mabuti hanggang sa maging smooth yung ating mixture. Yan, kailangan pinong-pino siya para makinis din yung sapin-sapin natin kapag naluto. At pagkatapos, hatiin natin sa 3. Lagyan natin ng ubi food coloring yung isa. At yung isa ay yellow. Yung isa white lang. Pwede nyo lagyan ng ibang kulay kung gusto nyo. Depende sa inyo. Nilagyan ko nga pala ng coconut oil yung molder. Ayan, steam natin ng 7 minutes ang unang layer. At yan na, tsura niya. Then, lagay natin ang yellow, second layer. And steam naman natin siya ng 9 minutes. Add 2 minutes. At ganyan na ang itsura niya. At ang ating pangatlong layer, yung white. Sa white, pag nalagay ang white, steam natin siya ng 15 minutes para siguradong lutong-luto. At pagka-steam, ayan na siya. Nilalagyan ko agad ng coconut oil sa ibabaw. At yan. Nalagyan ko din siya ng coconut oil sa ibabaw para shiny at mabango siya. Yan na ang ating finished product. Ayan guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!